Hey guys! Maganda rin gabi Welcome back po dito sa aking YouTube channel. Ang mainit nating update na pag-uusapan para sa gabi ito ay pumapatungkol dito kay Yorme Esco na kung saan ay eh, talagang uh, <laughs> ng taong bayan. Napahiya po sa taong bayan. Paano ba naman kasi kaligitary cards? Eh kasasabi niya lamang, nasusunod sila sa batas kasi sabi niya lamang na nagpalit na sila ng pangalan na napakaganda, tahanang pinakamasaya, tapos biglang lalamunin o kakainan din lamang po niya ang kanya pong salita. Kaya naman hindi po napigilan ng taong bayan na magbigay ng reaksyon sa mutsaring negatibong komento ah uh, si Yorme So, uh, kalidyo makikita natin dito, no? Naunang araw pa lamang, ay uh, may paglabag na agad sila. Bawal na nga nilang gamitin eh. Alam nyo ba yun, guys? Nung uh, minsan pong gamitin, uh, ni uh, Mayor Jose Manalong Itbulaga sa uh, TV5, kung napanood nyo yung episode na yun, na kung saan eh, sabi pa nga ni Bossing, nadala ka ng iyong damdamin, Mayor. <laughs> so, ayun, sabi ng attorney, ay, Aya. Uh, Trademark infringement daw po 'yon. Kasabayan din po kasi ito nung issue ni Wally na napamura live. <laughs> tapos biglang nagtrending din to sa social media eh na concern ay uh, trademark infringement nga daw ang ginawa nitong si Mayor Jose Manalo tapos sila babanggitin nila ang itgolaga eh mas lalo naman po atang sila ang walang karapatan na gamitin 'yon ang uh, itbulaga kesa po sa TVJ noon kasi ang TVJ may karapatan na gamitin ang titulong itbulaga dahil sila talaga ang nag-create noon at wala pong order from court na bawal nilang gamitin ang itbulaga katunayan wala pong dapat na pumikil uh, sa TVJ na gamitin ang titulo pero mas pinili ng TVJ na ipanalo muna ang kaso. Para walang hadlang, para walang masabi, wala pong masilip. As in, a zero. What if kaya TVJ naman ang magsabi na ito ay uh, trademark infringement? Ganda pa man din ang tawa dito ni Buboy Villar. Habang <laughs> nanonood ng Itbulaga, ng Itbulaga, ng Itbulaga, ay ng Itbulaga. Kahapon po yun. So, ayan o, buong-buo at kliname nila na sila ang Itbulaga habang nanonood kayo ng Itbulaga. Eh, hindi yan Itbulaga, etahan eh, ang pinakamasaya. Eh, nung kay Mayor Jose Manalo, ka hindi naman niya kliname na Itbulaga yun. Uh, nagsasalita lamang siya tapos buong bansa Itbulaga. Hindi niya sinasabing habang nanonood kayo dito sa Itbulaga. Kung meron man pong mga nadudulas ta, ano yon na mga old chans, mga tao sa barangay, which is okay lang naman eh, dahil for 44 years, TVJ po ang napapanood na itbulaga nila. And take note, hindi inaalisan ng mic, ginagalang ng TVJ. Kasi at the end of the day, kumbaga deep inside, eh, alam nilang sila rin naman talaga yon, although EAP ang kanilang ginagamit. So, kung uh, kumbaga, mas foul naman ah, ang ginawa nitong si may uh, Yorme dahil uh, kiniklaim nila itbulaga pa din sila. Samantala, sabi dito ni uh, Momoshiki, mukhang may kinalaman talaga ang GMA Network sa gulo ng TBJ at tape over it bulaga. Suportado nila ang noon time show na peke. Malamang sila ang nagdemanda alisin ng TVJ para palitan ng mga Sparkle Jimmy artists nila. Tape and uh, GMA Network taking over at it balaga was like really the plan. So, collegiate tarikads, ah uh, patungkol po dito, well, may advantage sa GMA Network kasi mabibigyan ng trabaho ang kanilang mga artista na kung saan ay uh, kagaya nitong iba, no? Na wala pong project. So, may tulong. Pero, speaking of tulong sa mga artist, ginagawa naman po yan ng TVJ. nag po sila ng mga artista. Pinapag-guest host nga po, eh. Hindi lamang po guesting ngayon. Nag-guest host pa, kagaya nila Ruru and Bianca ni uh, Beauty Gonzales. Sa si Alderichers, sa kanila din, Uh, binato nung panahong wala silang maibigay na proyekto kay Alden. Tinanggap ito ng TBJ. So, dati naman silang tumutulong eh. Dati nang ginagawa ito ng TBJ. So, para saan uh, na may kinalaman ang GMA Network uh, dito sa pagkakaroon ng gulo at lamat ng relasyon na ng Tape ink at uh, TVG Well, ako guys, I personally mas gusto kong isipin kasi mas magaan namang isipin talaga na hindi naman po sobra-sobra uh, namang binibetray or trinidor ang TVJ. So, uh, gusto ko lamang din balikan ang pagtuntong nitong si Romeo Halos Kos bilang uh, presidente ng tape ink ngayon. Kasi doon nagsimula lahat eh. Nang i-take over ng anak ang kumpanya. So uh hinggil dito ka legitimate recs maybe 'yun ang diferensya. Kasi hindi rin pinag-aralan or uh, magkaiba kasi ng generation, hindi kayang i-adapt ano man po ang merong culture ang uh, TVJ before at ang uh, naging kasunduan. So, masyadong nagmarunong eh. itong si Romeo halos host na mas mapapaayos kung mas magiging maayos ang takbo kung may mga ganitong papeles, may mga ganitong nga uh, kaayusan uh, na mangyayari. Na hindi man lamang iniisip ko ano yung damdamin na uh, ng uh, TVJ uh, na walang maayos na pag-uusap basta pagdating yun agad <laughs> pagkaalam niya sa politika pagkaupo na pagkaupo ay uh, ano agad tanggal agad si ganito palitan agad nito palitan agad nito masyadong nagamadali. eh tumagal po uh, nang 44 years walang problema tapos ayon na pagkaupo kaoji ilang buwan lang <laughs> nasira nagkanta gulo-gulo hanggang umabot pa sa korte pero maybe dahil po sa nakikita na closeness ng, uh, ng uh, tape ink executives at ng uh, GMA kaya siguro nabibigyan talaga ng uh, meaning nabibigyan na uh, ng uh, ganitong uh, sa palagaya. Kasi noon, eh, sa TVJ, hindi naman ganito ang GMA eh, Sa Itbulaga. Tapos biglang nung nawala ang TV biglang uh, grabe yung pagpopromote nila. Grabe yung suporta na binibigay nila sa Tape Inc. Kaya nagtududa rin ang iba, ang iba talaga dito sa GMA Network. So kayo ba, Kauji, anong inyong say uh, about dito? May naamoy din po ba kayo na something fishy about this? Samantala, ito naman po si Rendon Labrador Kalidja Tabigas sa kung saan e, eh, very dismayado nga daw po sa balita o sa bagong title ng noon time show ng Tape Inc. Sa so, dinami-dami nga baga naman daw na magagandang title sa mundo, yan pa talaga ang naisip ng uh, Tape Inc. So, binanatan niya ito, ka-ochi. and uh, mukhang nagpapada kasi naman si Rendon, ha? but anyway, at least, ang tinitira niya ngayon itong... Uh, TP tahan ang pinakamasaya ng JMA at hindi na itong si Joey De Leon. Abay, natuto na rin siguro talaga, no? Alam kasi niya na marami talagang magagalit kapag ka babanggain niya ang TVJ. Panalo kasi ang TVJ sa laban, eh. So, hindi niya mabangga-bangga siguro ngayon. But I agree naman. Sinad sa dinami, marami na po pwede pong title, eh. Eh, bakit tayo yun pa, di ba? <laughs> Kalisyo, tabay, guys. Alam niyo yon tahanang pinakamasaya pero yung title nila pero ang daming problema. And ang ano lamang dito sa si attorney Gaiduke guys eh, kasi 04. 4 04 na po itong si attorney Maggie. magia ah. Parang ah, masama yon sa kanyang pangalan, Kalidjet the Regards. Uh, ah, napasama ang pangalan itong si attorney ni Maggie kasi ah, nabibilang yan sa mahuhusay ah, na abogado tapos dito sa isyong ito, hindi niya maipanalo. Maybe, kailangan, kaya kina kailangan din talaga mag-apila para sa kalino na manalo siya at maano niya yung kanyang pangalan. Mabawi, kumbaga. Kasi, ang isyong ito talagang buong mundo nakikialam. So, buong mundo maririnig ang pagkatalo niya kung sakasakali. Simintala sa sabi dito ng isa nating commenter, mahal na mahal ng TVJ ang Itbolaga. Bulaga. Part na ng kanilang buhay ang noon time show na yan na kinatandaan na rin natin. Totoo yan, mahal na mahal ng TVJ ang Itbolaga. Bulaga. Very personal sa TVG ang laban nito. Kita nyo, di ba? Sa korte. Lag, talagang pumupunta po sila Tito Sena sa korte doon sa Marikina Regional Trial Court. Samantalang ito pong mga halos hosts hindi po ah <laughs> uh, very personal kasi ang laban na ito para sa TVC. Hindi po nila to pinaglalaban para sa pera. Ang habol po nila dito ay mabawi ang tunay na sa kanila, ang legacy ng it Bulega. Sabi naman ni Willbert Tolentino, paanong tahanang pinakamasiya. Etalo nga kayo sa kaso. At magbabayad kayo ng 3M, papaano kayo sasaya? So, yun nga po yung sinasabi. Tahan ang pinakamasaya pero ang daming problema. Talo sa korte, wala pong talong-talo rin ang TVJ sa mga major sponsors. And umunti po parang ang kanilang mga commercials. Tapos ngayon pa, talagang kolelat po sila sa TV ratings. Eh ang TVJ, matalo man nila pero hindi po nila yan magawang makolelat. And uh, kahit magpalit sila ng pangalan, ano man ang strategy ng gawin ng mga defender po nila sa Facebook, nananatiling wala pong epekto dahil uh, kita po naman natin ngayon ay talagang uh, nangulelat po sila. Sa, ang uh, showtime, napakatahimik, wala pong issue, masaya lang. Pero mataas ang nakukuha pong ratings, eh sila. Meron ng issue, pinag-uusapan hey, na eh, pero pa rin kwenta. <laughs> Hindi pa rin po uh, pinapanood ng taong nga bayan. Kasi ayaw at isinusuka po talaga sila ng mga tao. So yun lang po muna guys sa aking update para sa gabing ito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.